Good morning mga padaba! Happy first day of April! Gising lang po natin. Medyo late na po tayo nagising kasi sabi ko nga, susulitin ko yung araw na to na matutulog ako ng at least mahaba-haba ng konti kasi normally yung tulog ko is 4 to 5, ayan, swerte na yung nakaka 6 hours tayo. So ngayon, naka 7 hours ako. Actually, kanina pa naman ako gising, kaso ayaw ko pang bumangon kasi nga ninanamnam ko pa yung holiday. And kasi bukas, back to work na naman po tayo mga padaba. But even though we don't have work, I'm still coordinating with my staff. So yeah, thank you Lord for another new day. So today also is a busy day, but wala po tayong gala today kasi enough na yon kasi tomorrow may pasok na nga po tayo. So what I'm gonna do today is ligpit, tupi, ayan. So I don't know if makakapag-plancha tayo. And may isa akong task na gagawin today. So, it's been a long time. Wow, long time. Actually, yearly naman po talaga pala ako nagpapadala ng cargo box sa Pilipinas. So, especially kapag uuwi ako. So, much better na nagpapakargo talaga ako kasi hindi naman kakayanin kung sa maleta ko lang din kahit naka 46 kg ka pa, hindi kakayanin ng bagahe natin. Kaya kailangan talaga nating magpa-box. Kaya naman guys, samahan po ninyo ako sa pagpapak po ng ating mga ipapadala sa Pilipinas. See you!